Hi guys and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time is may i-share na naman ako sa inyo na bagong hair accessories na binili ko sa Shopee. Actually, napakita ko na sa inyo to last Shopee haul ko. So ito siya, mga hair extension wig, hair extension highlights. So mga highlights siya. So meron tong iba't ibang color, may blue, may pink, red, gold, meron din siyang silver, white. So, depende sa inyo guys, violet, kung anong gusto nyong color. So, ako, bumili ako ng 5 colors. So, ito siya. Ito lang sa inyo. Actually, itong mga ganito, mukha siyang magkakaparehas, pero magkakaiba po siya. So, meron akong 1, 2, 3, 4, 5. So, na-try ko na to 2 days ago. And, dalawa lang yung na-try ko. So, ito siya. Ito na-try ko na to. And ito yung itsura niya guys kapag nakalagay na siya sa aking hair. Pero hindi ko napakita sa inyo kung paano siya nilalagay. So, ang gagawin ko today is itatry ko siya ilagay sa aking hair ng madamihan. So, I'm going to put all of this into my hair. So, check natin kung anong itsura niya kapag nilagay na siya sa aking box. So, I think this is ilang piraso ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pieces. So, 12 pieces ko siyang ilalagay sa aking hair. And, ayan. So, by the way guys, available nga pala to sa Shopee. And, ilalagay ko na lang sa description box down below kung saang shop ko siya nabili. So, start na tayo guys. So, ang gagawin ko muna is tatanggalin ko siya isa-isa sa plastic kasi lahat siya naka-plastic guys. So, iniisip ko nga kung paano ko siya ibabalik uli pagkatapos ko siyang gamitin. So, ayan siya. Ayan. Talagang be careful lang guys kasi ang bilis lang niya manlagas. Ayan. So, aalisin ko muna siya sa plastic guys and I'll be right back. A few moments later. Ayan guys, natanggal ko na siya sa plastic and medyo ano yun na nagusot yung iba sa pagkakatanggal ko sa plastic. And try na natin siya. So 12 pieces yung ilalagay ko and dito muna tayo sa left maglalagay. So wahi lang tayo dyan. So pagpasensyahan nyo na guys, so medyo maingay yung background ko kasi nakatutok po sa akin ang electric fan. So, maglalagay muna ako ng, bale, tig 6. Tig 6 ang ilalagay natin. Ayan, palagay na siya. 1. 2. 3. So, nakatatlo na tayo. And then, balik ko lang yung buhok ko doon sa gitna uli. Balik natin siya. Tapos, kuha ulit ako ng konti. Konti lang. Ayan. And then, lagay ulit tayo ng 6 ulit. 6 pieces. Ay, bali. Dapat pala yung white. Sige, okay na yun. Ito na lang yung igigitna natin. And then, next is ito. Ayan. Tapos na tayo. And then, balik ko lang yung buhok ko. Next naman is, so dapat pala medyo inisod ko dito. Yan. Anyway, okay lang yan. Next na one is sa kabila naman tayo maglalagay.
Same lang din, guys. Tira lang tayo ng konti. Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Mabilis lang siya manlagas. Saka lang, ayusin ko lang. And ayan, ang daming natatanggal kaagad sa kanya. So, ayan guys, meron na tayong instant highlights sa ating hair. And, ayan. So, medyo nagbuhol-buhol lang siya guys. Oh. Ayan, tapos na tayo maglagay ng highlights. And so dapat pala medyo inisod ko ng konti dito yung highlights. Ayan. Pero okay na rin guys, 'di ba? Kasi syempre kung mag-highlights naman tayo ng hair tapos 'di ba ang highlights nakaka-damage ng buhok. And kasi dati nakapag-highlights na ako ng buhok tapos 'yon, na-damage yung buhok ko. As in, kailangan ko talaga magpa-block na ulit ng buhok pang matagalang block. Siguro after ma-damage ng buhok ko, mga 2 years akong hindi nakapagkulay. Kasi nga, sobrang na-damage yung buhok ko. So, ayan, okay na ako sa ganito guys. At least hindi ko na kailangan talagang mag-highlights ng buhok. So, ayusin ko lang yung ating wahi. Ayan. Comment down below guys kung nagustuhan nyo yung mga ganitong klaseng highlights. Kung gusto nyo rin bumili. So, ayan. Medyo nakagalan. Nalalagas nga lang siya guys. Ang bilis niyang manlagas. So, ayan guys. This is my final output ng aking paglalagay ng highlights sa aking hair. And again, ayusin ko na siya kasi magfi-film pa ako. Thank you again for watching my video. And see you again in my next video. Bye!